Great moments are born from great opportunities. This is your Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nakatabang na, kasurog pa. And we are live na naman po dito sa, well, this time, dito nga sa Sunflower Capital of the Philippines, Ligao City. At nandito tayo sa loob ng napakagandang Ligao Gymnasium. Ayan, sino-sino ang mga makakakuha ng kanilang mga panalo dito sa ating jam-packed arena. As we take a look at the all-arounder Christian Daguro from Libon. Ilalabas na kaya ulit ang kanyang 100% lakas para manalo? At siyempre, puntahan naman natin ang key player ng Pidoran na si Espanyo. And well, who among these players will carry their team to victory? Ako nga po pala si Kapa Morgan at sa aking tabi ngayon ay nandito si Coach Kyle Andre Marilla. Yes, partner. Magandang gabi. Diyos marhay na banggi sa lahat ng Albayanos na nanonood sa atin all around the world. All around the world. So, napakagandang laban ang matutunghayan natin para sa araw na ito. Yes, of course. Gaya ng mga previous days natin dito sa Ako Bicol Cup, Coach Kyle. Pero ito, nadagdagan pa ang ganda ng presentation natin dahil meron tayong bagong kasama. Isang sexy at masasabi kong napakaganda. Walang iba po kundi ang ating courtside reporter na si Carmela Hernandez. Carmela! Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Carmela Hernandez, ang courtside reporter na inyong makakasama ngayong Ako Bicol Cup 2022. I encourage you all mga kasurog to watch us free here at Ligao Gymnasium at dapat nating abangan ang mga bakbakan sa pagitan ng Team Libon at Team versus Team Pidoran at ang ating huling matchup walang iba kundi ang Team Ligao at Team Pulangi. Ayan, bago ang lahat, partner, siyempre balikan natin ang mga naging laro nitong mga teams na to, no? Ang Team Libon, they managed to snatch their first victory against Team Gunabatan with a 3-point advantage sa score na 113-110 and with the leadership of Christian Daguro. On the other side naman, Coach Kyle, Team Pidoran loses to Team Gunabatan with also a 3-point deficit, 89-86. Yes, definitely, partner. Etong laban nito, it is a story of a 3-point game. Yung kabilang dako, yung Libon, nanalo with a 3-point lead. Yung kabila naman, Team Pidoran, natalo with a 3-point, trailing by only 3 points. 3 points. So ano ba ang nandyan sa number 3? Yes. So definitely that's the story of our game, the 3-point battle. Oo. And para naman po sa ating games at hand, mga kasurog, we will have 2 games for our day 4 dito po sa Ako Bicol Cup 2022. For our first match, we will have Team Libon versus Team Pidoran. And for our last match up of the day, the home court team. Ayan, sila yung na mga taga rito talaga, no? Yung Team Ligao against their opponent, Team Pulangi. Ayan, so napaka-exciting na naman ang mga match-up na to, no? Dahil itong Team Ligao at Team Pulangi ay meron ng parehas na nasungkit na tag-iisang panalo. So sino sa dalawang teams na ito ang unang masasaktan? Yan ang mga tanong natin, ano? Alright, so well, pahapyawan na rin muna natin, partner Kyle, ang ating team standing sa bawat distrito para sa Ako Bicol Cup 2022. Ayan, at nakikita natin sa ating labanan sa torneyong ito, nahahati ito sa 3 distrito at nakikita natin ngayon, partner, ang first district. At syempre, nakita natin, 6 yan. So, ibig sabihin, ang 3 dyan may una ng panalo at ang 3 din ay meron ng talo. Ayan, so sige. Santo Domingo, meron ng isang panalo, wala pang talo. Yung Malilipot, merong isang panalo, walang talo. Bakakay, isang panalo din. Tiwi, ay nako, meron silang 1 loss. And ganoon na din yung iba pang mga kasama doon sa district, first district, Malinaw and Tabaco. Ito naman, second district. Nakikita naman natin ang second district with Legazpi and Daraga winning their first 2 games at ang bottom team dyan, ang Kamalig, na unang tinalo ng Legazpi and Daraga. Yes.
And para naman sa ating third district, Yes. we have kung saan nandito tayo ngayon. They are hosting this match up ngayong day 4 natin. Ligaw City meron ng isang panalo at ganun din ang kanilang magiging katunggali mamaya na Pulangi. Meron ding isang nasungkit na panalo, wala pa silang mga talo. Libon, isang panalo. Ginubatan, merong isang panalo pero meron na silang isang talo. Piuduran, wala pang panalo, merong isang talo. Ganun din sa Jubilar at saka sa UAS. Yes, partner. So definitely, third district battle, talagang medyo git-gitan unlike sa mga naunang bracket na pinakita natin. Pero yun nga, abangan natin kung ang Team Piuduran ba makukuha na nila ang kanilang unang panalo or ang Team Libon ay magtutuloy-tuloy na ang kanilang winning streak. Sabi mong git-gitan, well, malaking factor dan yung mga key match-up natin. Let's head to our key player match-up partner. Sino kaya dito ang magagaling o secret weapon ng bawat teams? Let's first start with Team Libon. We have the all-arounder Daguro garnering 32 points, 10 assists, 5 steals, and 4 rebounds sa kanilang unang outing. At sa kanilang opponent naman, Team Piuduran, we have Espanyo wearing jersey number 7. Nagkaroon siya ng 25 points, 7 rebounds at 3 steals from their previous match-up against Ginobatan. Pero kinulang pa para makuha nila ang unang pagkakapanalo. And ang ating headline naman para sa ating day 4 ng okay, so you have your thoughts, Coach Kyle? Yes, definitely. Etong Team Libon ay ginulat nga tayo with having a guy like Daguro na binansagan nga natin na naging part ng isang anime drama, and tutunghayan din natin agad kung ilalabas din ba agad ni Daguro ang kanyang 100%. At sa kabilang dako naman, the tall and the mighty Espanyo ang sasandalan ulit ng Piuduran kung ito ba ay makukuha na nila ang una nilang panalo gamit itong napakalaking mamang to. Alright, so atin namang pasadahan dito sa ating day 4 ng Ako Bicol Cup. Sino ulit ang uuwi na sa kanilang pagkakapanalo at sino ulit ang uuwing talo? Will Team Libon continue their winning streak in their second game, or will Team Piuduran snatch their first victory in the Ako Bicol Cup tournament? Who will put the win in their bag in their games right now? Sige. And ito na, meron tayong mayroong kasama si Carmela na kanyang kakausapin or interviewin. Carmela? At yun na nga, kasama ko na nga ang isang player ng Team Libon at coach ng Team Piuduran. Unahin muna natin si Christian ng Team Libon. Christian, since nanalo kayo nung unang laro nyo, ano ba ang dapat naming abangan sa laro ngayon? Mas aggressive pa rin kami ngayon sa depensa namin para lang makuha namin ulit yung panalo namin. Tulong-tulong ulit kami ng buong team namin. May gusto ka bang batiin para suportahan ng mga fans, para sa mga nanonood sa'yo dito ngayon sa Ligaw Gymnasium? Binabati ko yung family ko sa Manila, then yung Libon na sumusuporta sa amin na nandito lahat ngayon sila. Maraming salamat po. Thank you, Christian. At dumako naman tayo sa coach ng Team Piuduran. Coach, since kinapos po kayo sa unang game nyo, ano po yung dapat yung gawin para naman ready kayo sa laro ngayon? Sabi ko sa mga players, bawasan na lang natin ulit yung mga turnovers at saka yung ibang mga errors. Yun lang. May gusto po kayong batiin? Sa mga nanonood, mga taga-Piuduran, so supportahan nyo po ang Ako Bicol Cup 2022. Kasi nandito ang ating Team Piuduran. So, kaya natin to. Thank you, Coach. At thank you, Christian. Back to you, Coach Kyle and Coach Alex. Thank you so much, Carmela. And there it goes. Yan, si Daguro at ang head coach ng Team Piuduran. Pag-usapan naman natin, Coach Kyle, partner, ang keys to the ball game. Ano nga ba ang playing style ng bawat kupunan? Anong
there you go, the presentation of players for both teams. At siyempre, kumbaga sarili nating salita, nag-abrasa muna yung mga teams. Alright. And in just a few minutes, ay matutunghayan na po natin kung sino yung ilalatag na first five ng bawat kupunan ng Team Libon at ng kanilang kalaban na Piudoran. So ayan, both teams are now, I guess, praying. Normally, pagka ganitong paumpisa yung game, talagang kailangang merong, siyempre, blessing from the Lord. Okay, Coach, let's now turn it over to our announcer para sa first five ng bawat teams dito sa ating labanan between Libon and Piudoran. So ito na, makikita natin sa Team Libon, we have number 10, of course, Daguro, number 4, Casil, number 18, Siyat, number 8, Senyadan, and number 32, Cabrillos. While sa Team Piudoran naman, we have number 27, Espanyo, Cao at number 3, 29 naman is Austero, and at number 8, it's Sudsod, and number 26, Nota. So yan yung mga starting five natin, starting unit dito po sa Team Piudoran and Team Libon. And there goes ang ating unang shot attempt. Pero merong narinig tayong whistle. So mapupunta ang bola ngayon sa mga naka-pink na Piudoran. But that was very lousy pass. Daguro scoring his first shot there. As expected, Coach, na talagang kakamada tong si Daguro sa game na ito. O saan kaya ipapasa yon? Number 4 now, Casil. That's the guard combination of Team Libon right now with Casil and Daguro playing together. Definitely hard. It will be a hard stop para sa Team Piudoran. And now tumatakbo na naman, Coach, yung mga naka-violet na foul. Itong si number 32, Cabrillos. Yes, partner. Makikita natin yung starting five ng Team Piudoran with Cao and Espanyo sitting on their bench. So definitely siguro adjustment nito on the part of Team Piudoran. Oo nga, no. That's a 3-point attempt. Pero wala. Ayan na. Rumaragasa. Nandun pa yung gigil factor. Gigil pa. Medyo gigil pa ng konti. Relax lang para mas Sa tingin ko, composed. partner, hindi ka ma-relax kung makikita ninyo kung gaano karami ang tao right now. Oo nga, pati ako tensyonado eh. Ayan. Tumatakbo na naman ang mga naka-pink at wala yung tirang yon. Pero pinalo up ng kanyang kakampi, wala pa rin. Ay may natawagan ng foul. I think it's unang foul ni Daguro. Siya yung key player ng Libon, but siya din yung nakakuha ng unang foul. Gaano ka importante, Coach, na ma-maintain mo yung
yung foul trouble na hindi ka magkaroon ng ganung problema sa ball game na to. Yes, kailangan talaga dito sa pagdating sa basketball, you have to preserve your fouls, you have to conserve your fouls. Gamitin mo siya kung talagang necessary lang. Pero sa mga ganung play, you don't need to foul there. So ayan, ipapaul kaya ito ni number 18? Hindi. Pinayaan lang sana pero nandun yung nako, mukhang ayaw pang Nahihiya pa yung ring para sa Team Puduran. oo, medyo shy ng konti yung ring ngayon sa Team Piduran. Pero we will see sa free throw attempts nitong si number 25. Mananatili ang bola dun sa mga naka-pink. Grabe coach, ang tamis na naman ng game natin. Oo, sabi nga ni Coach Ranji, para mga ano lang, mga candies lang. Oo. Merong block pero Cabrillos was fouled in that situation or in that play. Naninibago ko coach dito sa sa bagong venue natin. Again, we are live dito po sa Ligao Gymnasium. Matapos ang mga games natin, mga unang games natin sa Daraga Covered Court, now nandito na tayo sa 3rd District. Again, dito po sa the Sunflower Capital of the Philippines, dito nga po sa Ligao City. Right now, medyo low scoring ball game ito. Pero mukhang nakukuha na ni Cabrillos ang tempo, yung kanyang rhythm. Pero tinirahan lang siya doon. So I think that last basket made by the Team Puduran will get them the confidence para mapagpatuloy, and as we see the turnover there by the Team Libon. So definitely, Team Puduran is nakaka-adjust na. Oo, nakaka-adjust na. And that is important para sa kanilang, sabi mo nga kanina, confidence. Kasi importante ang confidence sa bawat laban. At yun, talking about confidence, ipinakita ni Nota kung kagaano siya ka-confident in doing that layup. Dalawang sunod na tira galing kay Nota. Oo. Challenging the defense of Libon. Pero babawi sana si Daguro, pero wala. At ayan, saan mapupunta ang bola? Sa mga violet pa din. Daguro. To that guy with number 5. Anong number ba yun? Number 4 jersey, Casil. That's Casil. Another markman for the Team Libon. Easy shot sana yon, pero wala, hindi na ibuslo. Cabrillos, ginamitan pa ng konting banda yon. So, nakikita natin Espanyol getting ready to check into our ball game. So, makikita natin ngayon, partner, the height of Team Libon right now ay medyo mismatch on the part of the Team Puduran. That is why papasok nila ang dalawang key player nila, which is Robin Cao and Espanyo. Oo, para magkaroon naman ng match itong si Cabrillos. As we noticed, si Cabrillos ang pinakamatangkad sa laban na ito. And now, ipinasok na nga si Espanyo para sa koponan ng Puduran, and we will see kung ano ang magiging effect nito sa laban na ito in the early goings of our game between Puduran and Libon. Under 7 minutes to go dito po sa ating unang yugto. Casil now, number 4. And a 3-point attempt by Daguro, pero wala yon. Cabrillos, pinalo up, pero napunta kay Cao ang bola at ipinasa naman niya sa kanyang partner na si Espanyo. Pero mukhang medyo yung kamay. Malamig pa. Gaya ng kasing lamig dito sa covered court natin sa gymnasium ng Ligao. Ang ganda-ganda partner ng court ng Ligao. Air condition dito So kudos to the people na nandito ngayon sa Ligao. Ang ganda nung dish out doon, coming from the high post, dishing at
dishing out that ball to the low post. Kaya si Cabillos ay nakascore doon. Do you think that Libon will take that advantage na matangkad sila kumpara sa Yes. sa Pioduran? Yes, definitely. And gagawin yung post palagi? So kailangan, I think kaya naman ng Team Pioduran to match up sa post ng post game ng Libon because they have the build to stop. Pero another outside shot made by Daguro. our main guy, Daguro. Confident? Siguro 30% pa lang 'yon. Oo. So we will be seeing more from Daguro. And meron tayong timeout. So I guess that's a good call to the part of Team Pioduran right now because they are trailing by 11 points. at this Oo. early going of our ball game. So definitely you have to adjust. Nakita natin Team Libon kanina in that last occasion, nakita natin they playing inside and at the same time they playing outside. So nako-convert nila yung mga dish out passes and nako-convert din nila yung 3 points. So definitely ang pag-uusapan dapat dito ng Team Libon, ng Team Pioduran rather, na kung paano ang coverage in terms of their defense. Paano nila i-cover ang kanilang inside presence and at the same time ang outside shooting ng Team Libon. Paano nila pipigilan ang lumulobo ng lamang nitong Libon? Alright, so titingnan natin kung meron ngang naging adjustments itong Team Pioduran dahil sa huddle nila kanina. Alright, eto na si number 22 making that long two-pointer para sa Pioduran. So natapisan ng bahagya yung kalamangan ng Libon. 16-7 po ang ating score sa pagpasok natin after the timeout of Pioduran. Dito po sa unang bahagi pa rin, unang quarter nitong laban between Libon and Pioduran. Merong foul. Aliso doon pero dito sa ating angle nakita natin yung chicken wing ng isang player ng Libon. So, sige, Coach Kyle. So this is a baseline play for the Team Libon. Cabrillos, number 32. Ayun, pinapractice niya kanina sa pre-game pero wala, hindi nag-pay off. Air ball. Ang last na attempt itong si Cabrillos. Number 6 now of Pioduran. Pasa kay Kao. So, kailangang itira na yan. Walang bumantay. That's a single coverage para kay Daguro and Daguro thought na may help defense na sasalubong doon pero yun nga, naiwanan ang bantay kaya nakalusot doon siya. Alright, so ito naman, big help ito doon sa mga nagtatanong sa ating live broadcast sa Facebook na madami nagtatanong kung may bayad daw ba ang ating game. Wala po. Punta kayo dito. Libre po ang ating venue. Wala kayong babayaran. Walang ibibigay sa iyong ticket. Pumunta lamang po kayo dito at watch this game in flesh and blood. Yes, partner. And ang kailangan lang nilang gawin ngayon, the only thing na about dito sa basketball is first come, first serve ang upuan. Yun lang talaga. If you wanna sit comfortably watching this game, pumunta na agad kayo dito. Kasi so far, mapupuno ng ating gym. So, masasabi natin na talagang the early bird always gets the Yeah. worm. Kaya kanina, sa pregame pala, madami na yung tayong nakikita na pumapasok at sinisecure na yung kanilang mga upuan. At ngayon, nakapwesto sila, sitting pretty, kumbaga. Meanwhile, we will have a baseline throw-in. Pakonti-konti, Daguro nagiging crowd favorite with the oohs and the ahs of the crowd there kanina sa kanyang last play. But we saw Cabrillos, another air ball dyan sa last play na yon. Pangalawang air ball na niya sa quarter na to. Will we be seeing more air balls from him? Or will we witness
will we witness a slam dunk mula sa kanya? Kasi sa warm-up, nagda-dunk tong si Cabrillos. As we see the number 16 Reynancia, ito naging big part din to sa run ng Team Libon, defeating the Team Ginubatan. Ayan coach, si Espanyo, pinaparamdam na sa kalaban na yung kanyang might. So far, Number 4, pressure D ang Team Libon right now. Kita natin masyadong mataas ngayon ang depensa oo. ng Team Libon. And nakakos din nila ng turnover ang Team Piodoran. So that's a good thing. At saka iba pagka talagang dinidepensahan mo yung kalaban, kahit makapuntos man yan, pero na-challenge talaga ng sobra-sobra at it will exhaust them. Well, So- mahirap din naman talagang puspusan yung depensa kasi nakaka-exhaust sa part ng defender, pero mas nakaka-exhaust yun siguro sa taking the offense. Tera nga, number 6. Tumira ng 3. Pero Walang na-follow box up. out doon. Number 22. Oh, tama coach, yung na-notice mo, wala kang box out. Daguro scoring that triple kanina. Reynancia. And that's good. Mula sa baseline. Again, the inside-out offense ng Team Libon in this early going of our ball game. It is paying off para sa Libon. Parang sila yung naka-adjust, ano? So we have the 23 para sa Libon and 15 naman po para sa Piodoran. Piodoran trailing by 8 points as we come to a close dito sa last 2 minutes ng ating quarter. Cabrillos, nako, malapit na sa ring yung ulo for that layup. Pasa sana para kay Espanyo dahil nag-aantay na dito sa sa baba. Kaya lang that was deflected or intercepted. Good thing para sa part ng Libon. Pero nandun pa rin si Espanyo. Making his presence sa larong ito. Our number 16 just committed a turnover. Mapupunta ngayon ng bola sa... Oh, we have a timeout. And pagbabalik natin, mapupunta ang bola sa mga naka-pink ang Team Piodoran as we see the huddle nitong Team Libon. Ano pa bang mga dapat baguhin Coach Kyle o dapat i-adjust ng Libon kahit na nga sila namamayagpag ngayon sa laban na ito? So I think Team Libon right now is doing their best defending the guys of Team Piodoran. Pero kailangan lang nila ngayon maging consistent sa kanilang opensa. The inside game of Team Libon right now is very tremendous. Nakikita natin yung kanilang mga high-low play ay very effective. So I think kailangan lang nilang i-continue yun and good denial sa ginagawa ngayon ng mga big guys ng Team Libon kontra dito sa kay Espanyo ng Team Piodoran. So consistency is the name of the game. Oo, lagi ko naman sinasabi yun eh. Consistent, dapat maging consistent ka lang talaga. Kung anong naumpisahan mong maganda, i-continue mo yan. And kung hindi naman masyadong maganda yung start mo o yung at the moment, kumbaga, para sa team mo, you have to, you have to adjust. You have to think of ways kung paano mo mai-improve ang output nyo sa every game. And yun na nga po ang ginagawa din ng Team Piodoran in this case. Again, libre lang po ang ang ating ball game. Ang Ako Bicol Cup, wala pong bayad yan. So yung mga malapit po dito sa venue, sa Ligao Gymnasium, punta po kayo dito. Welcome na welcome kayo. Umanap na lang kayo ng mas magandang pwesto para mas makapanood kayo ng mas maayos. Alright? And again, itong Ako Bicol Cup ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog ba? And
I guess right now talaga partner, mapupuno na tong court. Oh, Good fake. good fake but not a good shot. Pero good shot pa rin. Dahil nandun si Espanyo for the rescue. Yun ang sinasabi ko kanina partner sa'yo. Kailangan nilang i-box out, kailangan nilang i-deny sa ilalim si Espanyo. Mabigat si Espanyo eh. Kaya kailangan dapat ano din. May power ka din to stop him. That's a bad defense on the part of Casil. Binump niya pa, nasa advantage na si Cao doon. Oo. Pero nandun na, mayroon ng defense. Mayroon na ng defense eh. So you just have to stay in front of the guy para at least mapigilan mo siya. And at least distract him habang papunta sa rim. Daguro, Reynancia. Reynancia. To number 12. Nako, konti na lang. Another good Muntik pass na. in the Oo. inside. Yes, another good pass in the inside. Yan nga lang medyo na hindi na i-convert itong number sino yung tumira. Pero they will have this their second chance because they will have their possession pa rin. Pero nako, that was a failure dahil si Cao ang nakakuha ng bola para sa Piuduran. Ipinasa kay Espanyo ang bola. Ginagawa nila yung play na yan sa kanilang first game. Kahit ngayon partner, alam ng Team Piuduran kung ano ang advantage nila. So I think pwede nilang lapitan paulit-ulit sa high post si Espanyo. Pero ngayon sa lineup ng Team Piuduran, walang naglalaro in the low post. So they cannot do the simple high-low play. So right now, ang ginagawa nila, bibigay nila sa high post kay Espanyo and Espanyo will do his thing. Oo, mapipilitan talaga si Espanyo na ipersahin na yung offense. And that will be a factor on the part of Espanyo. Nakita naman natin, very exhausted siya during their last outing. And yung fatigue factor, papasok yan. Papasok yan. Pero siguro sa late happenings na ng game na ito. Meanwhile, number 12, for that jump shot, wala. Pero nakuha pa rin niya yung bola. Pero Everybody diving. oo, wala siya sa tamang posisyon to get that possession. So mapupunta Coach Kyle ang bola para sa mga taga Piuduran. We are now under a minute, 36 seconds, 3 na lang ang nananatili pong oras natin para sa ating first quarter. Will Piuduran convert another 2-pointer or a 3-pointer? Sa madaling sabi, madagdagan ang kanilang score sa play na ito. We will see. Wala. So nasa mga tagalibon ngayon ng bola. Daguro for that beautiful layup. Again, the guru doing his magic. Oo, nilipat pa yung bola sa kanan, ano? Pero ayan si number 26. Nakita si number 8. Pero ang tumira ay ang number 3 na si Robin Cao. Another markman, and I guess merong tawag ang referee for a double foul there. Si Senyadan. And ang bola mananatili sa libon yon. Libon. Pero the shot made by Cao is counted. Okay, so 21 na yung Piuduran. So 6 na lang ang hinahabol. Mababawi kaya in just 4.3 remaining nitong mga tagalibon ang 3-pointer na yon ni Cao? Or will Piuduran make a steal and make a quick 2-pointer or even 3-pointer? So muntik nang maagaw ng mga
Ayan, so wala na. That ends our first quarter. By the way, we would like to acknowledge the presence of Honorable Fernando Gonzales, the Mayor of the City of Ligao. Ayan, Honorable Fernando Gonzales is nandito ngayon sa jam-pack crowd natin, nakikiisa. Score natin, Libon 27, Piuduran 21. Magbabalik po kami ni Coach Kyle dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol. At muli tayo nagbabalik para sa second quarter and we're here live at Ligao Gymnasium. At yun na nga, Coach Kyle and Coach Alex, according to Assistant Coach Jeffrey Copas of Team Piuduran, ay mas pinapalakas daw nila ang kanilang depensa. And they admit na it's not easy to win this battle but they promise to put their heart and soul in this game at lumaban hanggang dulo. Back to the panel. Yes, maraming salamat sa ating napakaganda at napakasexing courtside reporter, Ms. Carmela Hernandez, sa pagpasok natin dito or as we have this time for both teams na magpahinga. Pero we're headed to our second quarter dito po sa laban ng Libon at ng Piuduran. Again, we are here at the Sunflower Capital of the Philippines, dito po, Ligao City. Kasama po si Kapak Morgan, Alex Madronio, and Coach Kyle Andre Marilla. Yes, we are having a beautiful evening Face. right now. A beautiful face na nasa camera. Ayan. So, we will see more of those kasi ang dami-dami pong tao ngayon dito sa loob ng Ligao Gymnasium. And ito na nga, start na po ng ating second quarter between Piuduran and Libon. Libon now, Daguro, may hawak ng bola. Idediretso yan, pero nakita si number 12 na mas advantage sa ang posisyon, kaya naipasa yung bola. Napagandang dish mula kay Daguro. Ganda talaga ng court dito sa Ligao. Number 8 now. Nakita si Kao. That is Odiada missing there. Pero he made the last time. He made the last shot na nandito siya sa may right corner. Pero that one was a miss from Odiada. Pero ito na naman, balik na naman po ang Piuduran sa kanilang ball possession. A 3-point attempt by number 8. Wala yon. Aguirre now to Cabrillas. Cabrillos rather. Daguro. Nakita si Cabrillos. Nako, sumobra yung tirang yon. At ito na, rumaragasa si... Right now yung Team Piuduran parang walang eagerness on their defense. Oo, hindi ko nakikita sila lang talagang tough defense, kumbaga. And talking about tough defense, ayun ang pinakita ni Cabrillos. Ayan na. Nagpipisikal na tong dalawang malaking mama. Espanya being heavily guarded by Saliupado.
Yun naman talagang kailangan mong gawin sa player na kagaya ni Espanyo. Oo, You have to deny him. dapat kalabawin mo yung kalabaw din. Meron pang tulong mula kay Reynanza pero they were called for that foul. Pagka nakaposition si Espanyo ng ganun kalalim, mahihirapan ang depensa. So you have to push him out from his comfort zone. Oo. Naglalaro siya sa shaded lane natin. So push him outside the shaded lane. At huwag mong pahawakin ang bola as much as possible. Kasi pag nakahawak na si Espanya sa comfort zone niya, talagang malaki ang advantage kontra sa kalaban. Using his size. Cao for the baseline throw in. Oh, yun. Espanya yun. Another. Yun ang sinasabi ko sa iyo kanina. If he cannot score, definitely he can fish for a foul. Yes. Yun ang advantage ng isang veteran player. Yes, Kaya ni Espanya. And knowing Espanyo is very good at the free throw line, so definitely a tall order again for the team Libon. So let's see kung anong gagawin nilang depensa pagdating dito kay Espanyo. Mas pipisikalin ba nila? Mas kakalabawin ba? Anong kailangan? Kailangan na ba nilang kabayo papunta rito? And Espanya making that second shot. Miss yung una niya. Ayan na si Aguirre ng Libon. Their go-to guy, Dagaro. That's Daguro. There. 16, number 16 making that two-pointer. Parang di jump shot yun. Parang tinira lang pag Shot put. Oo. Parang emotionless na natira. Espanya na naman. Nakita si Sodsod, pero si Sodsod That is a very good defense on Libo. Nakita natin, hindi nila inayaan na si Espanyo ay umatake from the high post. Pero ang ginawa nila ay pinilit nila si Espanyo to pass, from the wing. So, yun, nangyari. Turnover. Yes, that created a turnover mula kay Sodsod papunta sana kay Cao. Number 10, Daguro. And that step back move, wala. Napakaganda sana kung naipasok niya yun. That was a traveling violation by Salupado. Again, ito po ang Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. There goes a beautiful left-handed layup mula sa ating number 26 ng Team Piuduran. That was Nota. Ayan naman si Cabrillos, binawi ka agad. Nota, bigay kay Sodsod. Sodsod now, doon dyan. Espanyo, wala, yung rescue niya yun. Nakuha ni Carbillos doon ang rebound. That is his fourth rebound in the ball game and having a 13 big points so far. So maganda ang pinapakita, no? Itong si Cabrillos. And there goes another block from the tallest guy sa laban na ito, Cabrillos. That is a 6-0 run made by the Team Libon sa ating 7-minute mark ng ating second quarter. Cao ng Piuduran. Dinidepensahan. Number 12, wala. Ayun na si Daguro. Humaharurot, pero sandali lang. Antayin ko yung aking mga kakampi. Hindi ko ito kaya ng mag-isa. Ayun lang. Just when you thought na may makakatulong ka. Pero iba yung nangyari. So, hindi naman yung sinasadya, syempre. Sa basketball talagang you will commit mistakes. Kaya lang you have to minimize those mistakes. Again, we are live sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page at sa Representative Saldico Facebook page. Parami ang mga nagpa-follow, lalong-lalo na sa Ako Bicol Online TV. Maraming salamat po sa mga nagla-like at nag-share ng ating broadcast ng Ako
Bicol Cup 2022. So right now para dito sa Team Piodoran, ang only bright light nila is Espano with the only player having a double-digit scoring run ngayon dito sa ating ball game. So kailangang mag-step up ng kanyang mga teammates kung gusto nilang makabawi o kaya makahabol dito sa ating second quarter with Team Libon enjoying a 12-point lead. So kailangan talagang pagtulong-tulungan ng Piodoran para nang sa ganon makahabol sila as early as now sa ball game na ito. Meron pa tayong 6 minutes and 13 seconds sa ating second quarter. Nasa kay Kao ang bola. To number 29, number 29. Yun. Turnover na naman yon sa part ng Piodoran. Floor spacing kailangan dito sa Team Piodoran. Kita natin, mahirap na pasa yon. So, nagresulta pa sa isang turnover again. From the way I see it, mukhang okay naman sana yung vision na yon ng passer. Kaya lang hindi gaanong ready yung receiver kanina. Espanya now. Diretso yan. At natagawagan ng foul itong si Reynancia, number 16 ng Libon. Yung mga naka-violet po ang Libon at naka-pink naman yung mga taga-Piodoran. Shout out sa sa mga mayors ng both teams. Honorable Mayor Wilfredo Maronilla ng Libon and Honorable Alan Arandia ng Piodoran. Espano making that second shot sa free throw line. Number 12 to Daguro. Open doon si Reynancia, hindi makita niyo yun. Pinasa Ayun, na. pinasa na. Pero sandali, nagwardyahan ako kaya ilalapit ko ng konti. We have a foul away from the ball. At tinawagan niya si Austero ng flagrant foul. No, that's a common foul. That's a common foul. Sorry. Hindi nauna yung takbo ni Kao doon. Kaya yon, napunta sa mga taga-Libon at na-convert yon ng 2 points. Austero. Again, ang ganda ng help defense so far ng Team Libon. Nagkabanggaan doon sila Austero. Ngayon makikita mo partner, Libon playing physical. Yes. Cabrillos for 3. Wala. Pero muntik nang makuha niya uli ang kanyang sariling miss. Pero ito na si Kao. Espano sa ilalim. Dalawang bumabantay. Dalawa, tatlo. Pero kayang-kaya niya. Aguirre. Tuloy-tuloy. Number 16. Magandang pihit sana. Pero don't worry, nandun naman si Cabrillos Again, for the putback. in that last sequence, nakita natin Españos is the only man na nagba-box out doon. So nakuha ulit ng Libon ang possession doon. Block na naman yon ni Cabrillos. Napakagandang layup. Right now, ang Team Piodoran, they have to ask themselves, paano ba makakapag-adjust ang kanilang transition defense and paano ba nila mako-convert ang mga basket? Na napaka-heavy ng pinapakitang depensa nito ngayong Libon. So they really have to do more if they want to win this game. Again, itong Piodoran, mayroon na pong unang talo, while itong Libon naman mayroon ng isang panalo. Tama, Coach? Kao for the inbound kay Espano. Espano, challenge si Cabrillos, pero nandun si Cabrillos. Not in my face, sabi niya.
Number 10, Daguro. Zigzagging his way. Nahanap si Cabrillos pero wala. Wala na sa magandang posisyon doon si Cabrillos at nabitawan ng bola. Again, makikita mo, lahat ng depensa nakatutok kay Daguro. Yung mga kakampi naman ni Daguro ay moving so well without the ball. So, pagka tinapon ni Daguro yung mga pasang ganun, talaga minsan nako-convert. Pero dun lang sa situation na yun ay na-turnover sila. Oo, kasi na-challenge talaga doon si Cabrillos. Pero yun, walang ka-challenge. Ganda Talagang layup. ganda ng lusot nitong si number 29. Number Reinancia. 16 for that floater. Wala. Espanya now. Pero merong whistle. Nako, traveling. Magandang stop yun. He took so many steps. Kaya yon, traveling violation. Inbound ng Libon. Nako, walang awa yung ring. Eto na, may awa ba? Meron! May awa pa ang sitwasyon para sa Piduran. Very early pa rin ang mako-consider natin na early din pa din yung game natin na to kasi hindi pa tayo nagtatapos sa ating first half. We have 3 more minutes. At yun, Another turnover Oo. by the team Piuduran. talagang naaapektuhan sila sa matinding depensa nitong Libon. What do you do, coach? Anong ini-instruct mo sa mga players mo pagka ganyang heavy talaga yung defense? I guess right now you have to call a timeout. Meron pa silang isang timeout na natitira. You call a timeout, you regroup, you adjust your offense, and you adjust your defense. So, ayan, 10 lang naman ang kalamangan ng Libon right now. So kayang-kaya, kumbaga. Espanyo. Tingnan mo yun, may crossover din si Espanyol and converting that 2 points with a foul. Nasa paint pero nagko-crossover. 'Di ba? Ibang klase din tong si Espanyo. And making that 2-pointer and 1. Kaya siya ngayon ay nasa free throw line for the bonus shot. Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Kyle Andre Marilla. And we also have Carmela Hernandez on the sideline. Mamaya maririnig ulit natin o makikita natin si Carmela sa kanyang mga ibibigay sa ating reports. Again, I have to give credit sa ating production headed by Direk Christian. This is a full broadcast right now. So definitely a big round of applause for all the people behind the camera. Alam mo, coach, pumapalakpak ako. Malakas ang palakpak ako ngayon. Sabi ko nga kanina, opening this game, goosebumps all over my body. Yeah. We are actually trying our best para maibigay sa inyo ang best broadcast ng bawat game po dito sa Ako Bicol Cup 2022. Tingnan mo ang tao na nanonood sa atin ngayon. From the bleachers, from the lower box Yes. part, makita mo punong-puno na. Kahit mga bata, matatanda, nakikipagsiksikan. Sila kaya ay nakapaghapunan na, coach? Ano sa tingin mo? I don't think so. Talagang, sabi nga natin kanina, kailangan mong mauna dito. So, wag ka na muna mag-dinner. Oo. Mamaya na. Siguro merong baong Oo, meron naman ang titinda dyan eh. merong baong puto. Oy, sikat ang Oo, ligaw naman. sa puto. That is right. Sa may barangay Paulog ba yun? Oo. Oo. Sarap lang puto dyan, ano? Oo. Pero ito namang mga tagalibon, meron ding number 7, number 17, pero naku, sayang ang tirang yon. Delikado yung pasang yon. Olores to the guy with jersey number 0. Kita mo yung mga Daguro, drop passes. That was- Drop passes yes. ng Team Libon right now. Talagang maganda yung connection nila with each other. Kaya makikita naman natin yung result. Lamang sila ngayon. Binawi din naman agad ni Espanyo. Meron din naman kaming connection, sabi niya. Magandang connection, sabi ni Espanyo.
Pero talagang makikita natin na ang kumakana lang talaga para sa Pioduran right now is Espano. Number 10, Daguro. Gandang jump shot yon. You have to challenge that shot. Oo. Yun, ang lapit-lapit na nun. You have to challenge those shots kung gusto mong maibaba ang kalamangan na ito. Huwag kang nakangangalang. Talagang dapat you have to challenge every shot. And Kao was being challenged there. That pero is a tough shot. That Yes. is a tough shot by Kao. Good defense but a better offense in that case courtesy of Robin Cao. Tubong Daraga. Naglalaro dito sa koponan ng Pioduran. Number 10, Daguro. Napakagandang play yun. Pero sinayang lang ni number 17. Pero nandun naman si Cabrillos para Again, punan ang pagkukulang. a very good recognition on the part of Daguro. Oo. I never thought na magaling na playmaker din siya. Pero nandun, binawi ka agad ni number 23. Nag-aagawan. At the ball went out of bounds. At 5.9 remaining sa ating first half. So, Libon right now going to use their final timeout to call for a play. 5 seconds. Marami pang pwede mangyari dito. They can have a decent shot from the 3 or even they can still attack the basket, go hard to the basket with Team Pioduran right now on the penalty. So, atakihin mo na lang. Atakihin mo na lang. Ayan, napapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page, and Representative Saldico Facebook page. Yeah, watch live and enjoy as we enjoy the beautiful faces dito sa Ligao and the jam-pack crowd na talaga namang kanina pa kinikilabutan itong si Coach Kyle. Oo. Dahil talagang punong-puno tayo dito. I think marami pa nasa labas na gusto Marami pang makapasok. gusto makapasok. So, if we have to count the capacity crowd right now here inside the Ligao Gymnasium, siguro mga more or less nasa 500 ang andito ngayon sa loob. Ay, sobra, mahigit. Mahigit ata. And they're waving their hands. Yes. The City of Smiles also. Is this the City of Smile? Parang narinig ko dati na this is Ligao? Oo, kaya lang mas nagbibigay sa akin ng timbre yung sunflower, sikat na sunflower nila. The sunflower capital of Bicol. And of course, In the Philippines ata the siguro. Philippines. And So, sa Puto. Sabi ko Partner, kanina. we have to study geography. Oo. Ay, pati yung mga places. Yeah, I think we need to improve our And again, we are under 6 seconds. Last sa ating second quarter. Cabrillos, nakapuntos pa. Yun ang sinasabi ko. So, good time out there by the Team Libon. Oo, and creating that play. Last play para sa Libon. And we now have the score of 57 para sa Libon and 48 naman para sa Pioduran. Tayo po ay magbabalik dito sa Ako Bicol Cup 2022. Diyan lamang po kayo. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan
sa Tabang Ligan, Kanako Bicol, Tabang Ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, Asimkan Action Call Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo! Ara mong may akong anak, kitag-relasyon ka! Tara mo ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katutulugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dito sa Baskaran, wala mitisyon din. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, kunay man ako sa iyo magad sa pinto. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Nagpapasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso. Bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakitang buong sa lahat kami ay sama-sama
matagagtak ng pawis. Di namin alintaya masasaktan, madagapa pangako ay tatayo. Walang uuwi na, nakayo ko lamang may katay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasan sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. At may progress, huwag lang sumablay. Simula pa kay bata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, tinama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo. And we are back inside this jam-packed Ligao Gymnasium dahil po sa bakbakan ng Libon at Piuduran. At dito tayo ngayon sa ating halftime. Coach Kyle, ano mga thoughts mo sa mga sa ating unang dalawang quarters ng ball game? Yes, Morgan, this is only a 9-point game with Team Libon on the lead right now. So, nakita natin kanina yung inside-out game of Team Libon is very tremendous. And pagdating naman dito sa Team Piuduran, they have to catch up to their rhythm in their defense and offense. So kung gusto nila makabangon pa dito sa laro na ito, kailangan i-double up nila ang kanilang effort in the offensive and the defensive end of our court. So ang ating scoring leaders for this game right now is para sa Team Piuduran with Espanyo, the only player of Team Piuduran with a double-digit scoring with 17 points, 6 rebounds. Andyan din naman si Oriada with 8 points, 4 rebounds, at si Aquino with 6. Sa kabilang team naman para sa Team Libon, Daguro with 10 points and Carbillos with 23 big points dito sa ating early going ng ating laro. And that's a big scoring prowess na ipinapakita itong si Carbillos dito po sa ating ball game. And now, start na po tayo sa ating third quarter of action dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Cabrillos, kumana ka agad pero hindi pinayagan ng sitwasyon during that time. Napigilan din doon. Ito na, si number 26 ng Piuduran. Wala, pero na-rebound ng mga taga-Libon. At ngayon, nasa kanila ang bola. Yan, dumidepensa na magmula sa front court itong Piuduran. Number 22 now to number 29. Nakita itong si 25 pero wala yung tirang yon. Sayang, malapit na sana. Napakalapit na niya sa ring. Pero I think he was intimidated by Cabrillos. That was a traveling. Reynancia taking too many steps papunta sa ring. Austero now for Piuduran. Corner shot na yon, medyo pilit. Ngayon, bad shot yun para sa Team Piuduran. And good shot naman ang nangyari para sa Libon. Libon. Yun ang sad story ngayon natin doon. So who will remain to be throwing those bad shots and who will sustain those good shots naman sa laban na ito? We will see. Meanwhile, that's Casil. Casil, nagpakitang gilas na to during their first outing. And nakikita talaga natin, Casil is using his body pretty well. Ginagamit niya to defend the ball and scoring that scores. And he knows kung kailan siya aatake. So, definitely, Casil has a very good reading of defense. So, alam niya kung saan ang advantage niya, then yun din ang inaatake niya. Yeah, and he took that advantage in that play, last play natin. Right now, we have an inbound mula sa baseline para sa Piuduran. Padami po ang mga tao dito sa loob ng Ligao Gymnasium. Siguro narinig tayo na libre yung panonood po ng Ako Bicol Cup. Saan man po kami mapunta, libre po yan.
Baka may sumingil sa iyo ha, sa inyo ha. Ay, scam yun. Kahit ba sa basketball, meron din ganon. Ay, nako, sa hirap ng buhay. Ayan, Pioduran, shooting for 3, wala. Ayan na si Rebound Renancia. ng mga naka-violet na mga taga-Libon. Medyo late call doon pero it is a good call on the part of our referee. Nakita nga natin yung push ni Renancia getting that rebound. So I think that's a good call. Oh, it's better late than later. Sabi nga nila. It's better sooner than soon. Yeah. That's actually the best thing na dapat nangyayari when it comes to calls ng mga referee. But you know, these people are only tao din naman kagaya natin. Inbounding now is Libon. Nandun si Kao para pigilin yung pasang yun para kay Casil. Mananatili ang bola po sa mga naka-violet. Renancia. Nakita si Casil. Casil, ibabalik ba kay Renancia? Hindi. Yan nga, ibinalik sa top of the key for that jumper. Pero wala. Another good ball movement on the part of Libon. Na-notice ko yung presence ngayon ni Venus, number 4. This will be his first time to check in here in our ball game. Nagpakitang gilas din yan nung unang outing nila. Good crossover doon. Pero malamya yung pasa niya. Kaya mapupunta ngayon ang bola kay Espanyo na ititira naman ng simpleng-simple for that 2-pointer para sa mga taga-Pioduran. O shout out nga pala sa Salyao family. Salyao family ng Namantao. Lagi daw naka-monitor sa atin, laging nakatutok pagka may live tayo. Salyao family ng Namantao. And also kay Ped Bunyon, dyan naman sa Bakakay. Ped, magandang gabi sa'yo. I'm sure nag-enjoy ka. While Kao is trying to make a 3-pointer pero sablay ang tirang yon. Casil now, ako kaya ang sumubok ng 3-pointer. Ganon din, same result. So, balik sa mga taga-Pioduran ang bola. Kao, tuloy-tuloy! Pero nagdalawang isip at pinasa kay sino nandun? Si Espanyo. That beautiful fade away. Again, a 9-point lead here by the team Libon. So, ngayon ang Pioduran nakikipagpalitan ng basket. Oo. Okay lang ba yun na palitan ng basket? Definitely not. You have to defend. Oo. Nakalusot na naman si Renancia doon. Kick out. For Casil. Nako, sa taas ng board. Patay yung butiki doon. Pati yung toko nakasabay. Patay din yon para kay Robin Cao. Patay ang 2-pointer na nagdagdag sa score ng Pioduran na 54 now, and Libon enjoying their lead with 61 points. Casil. Beautiful shot. Leaning sa left side niya, no? Maintaining his balance while creating that shot. Number 4, Venus. To Espanyo at the top of the key. Ginagwardyahan ni number 4 at number 0. Pero tuloy-tuloy pa rin. Hindi nahiya na itira ang bolang yon. Espanyo with this 20 points now. Meanwhile, sabla yung pasang yon. Venus now, rumaragasa. Using his left hand for that powerful layup. And now nakita natin, the defense of Pioduran is now clicking. So kaya nagkakaroon sila ngayon ng mga chances sa fast break. That's a failed 3-pointer. And a failed pass para sana kay Cao. That could have been an easy 2-pointer na naman para sa Pioduran. Pero hindi. Ang nangyari, ang nakascore ay ang mga taga-Violet o mga taga-Libon. Taga-Violet tuloy. So again, mukhang mga candy lang yung ating players sa ngayon dahil sa kanilang mga kulay.
Venus, Tukaw. Nako, madulas ba yung bola or hindi siya ganun ka malamya yung naging kamay niya? Hindi niya pa nasasalo yung bola, iniisip niya na, titira ko na ba ito or ilulusot ko to. So yun ang normal mindset ng ating mga players. You have to be focused on what's on hand. Ano muna unahin mo. Huwag mo nang advance mag-isip. Hawakan mo muna ng maayos bago pumapasok sa ano Kasi mo. feeling ko ngayon si Kao nanggigigil to. Gusto na talaga nitong pumakawala diyan sa tres eh. Ayun ang dapat talaga naman gagawin niya. Pero again, hindi naman sapat yung gigi lang. Dapat meron kang accuracy at saka focus nga. Sabi mo kanina, coach, nakafocus ka sa game na ito. Focus on at least not committing mistakes. Kasi pagka nag-commit ka pa ng mga error, ay nako, imbes na makahabol kayo, baka matambakan pa kayo. Venus now for that another powerful layup uli sana, kaya lang he was challenged there by Daguro and the ball went out of bounds. Ayan si Kong Gil. And Congressman Didi Cabredo ng 3rd District. Magandang gabi po sa inyo dyan. Itong si Kong Gil, ipinanganak yan sa Tabaco. Kong Gil Bongalon ng Ako Bicol Party List. Venus being awarded for his second throw sa free throw line, making it nothing but net doon. 58-68 po ang score or 65 po ang score natin. So mukhang nakakahabol na tong Piudaran. Pero at could have been a karagdagang 3-pointer. Another good defense on the part of Piudaran. Hindi na convert yun ng Team Libon. So again, may chance sila para maibaba ito sa 4 o kaya sa 3 na lang nakalamangan. Mas intense na yung defense na ipinapakita nitong mga taga Piudaran. Siguro narinig ka, coach, na sinasabi mong they have to play at both ends of this court para makahabol sa Libon na enjoying their 6-point lead at the moment. We are under 4 minutes sa ating pong third quarter. Bakbakan, labanan, agawan ng bola between Libon and Piudaran. So 61-65, 4 na lang po ang inahabol ng Team Piudaran at ayan, pinapakita nga ang intense na defense. Meanwhile, magkakaroon ba tayo ng report? Nandiyan ba si Carmela? Carmela, napakaingat ng tao. Magandang gabi mga kasurog. Ngayon, may kasama tayo at walang iba kundi si Congressman Gil. Good evening po. Ano pong masasabi niyo ngayon na merong AKB Cup 2022? Well, unang-una, we're very thankful dahil overwhelming ang support ng ating mga kababayang Albayano. Kitang-kita naman dito sa crowd ng gymnasium, no? Ang daming tao at ang dami rin doon nanonood sa labas. Well, this tournament, no, is for Albayanos to give way, no? At bigyan sila ng chance to show their talents in basketball. So, this is the best avenue for them to showcase their talents. Yung mga homegrown or yung local players natin, mabibigyan natin ng pagkakataon na maipamalas ang kanilang galing po sa basketball. So, yun na nga, narinig niyo na po galing kay Coach Gil. Maraming salamat po ako at binigyan niyo kami ng chance para makausap kayo. Magbabalik. Ayan, maraming salamat, Carmela. The best avenue to show their talents. Yan ang sabi ni Congressman Gil Bongalon para po sa Ako Bicol Cup. Ay, nga naman,
Coach Kyle, talagang ito yung perfect na avenue para sa mga aspiring players natin na maipakita yung kanilang talento sa paglalaro ng basketball. And yes, maingay kanina at ang ingay na yon ay nagdala sa atin sa score na 65 all. So deadlock na pala tayo. All of a sudden, under 3 minutes to go dito po sa ating third quarter. Tabla na po ang ating score, 65 all. The defense of Piodoran is now paying off. Man-to-man defense na to. Talagang seryoso na. At ayan, nakuha na naman nila yung rebound mula much to the delight with the crowd dyan sa katabi ng Piodoran. Ayun. So, biscore na uli yung Libon. Gaining back their lead Kay sa Daguro ball game doon. na ito. Consistent masyado si Daguro, no, Coach? Yes. Pagka kailangan mo siya, talagang lalabas siya eh. Another drop off there para kay Daguro. Munti ka na ma-shoot yun. Pero sana kung tinuloy-tuloy na yung Daguro, baka nabigyan pa siya ng mas magandang opportunity doon. Pero he opted to pass the ball, which is yun naman talaga ang pagkakilala natin kay Daguro. He is an unselfish basketball player. Pag nakita niya na mas nasa magandang posisyon yung kakampi niya, Bibigay at talagang bibigay niya yan. hindi siya magdadalawang isip na ibigay yung bola. That's a good attitude ng isang player. Naku, kung ganun ang mga kakampi mo, talagang you will look good, definitely. And that look good shot mula pa rin kay Daguro. When you make your teammates look good, you will also look good. Yung sinasabi nila eh, pagka puntos, isa lang ang tao dyan na masaya. Pero pagka galing yan sa assist, 2 tao dyan na masaya. Alam ko yan. Oo. Alam ko kung sino ang nagsalita niyan. So, yun din naman talaga ang kailangan. Yung mga kabataan na nanonood sa atin, huwag kayong basta-basta nakatutok lang dun sa scoring ninyo. Oo. You have to look for the best shot. Yes. So, you have to maximize your teammates. If you, Yes. kung maganda ang posisyon ng teammate mo and you have the chance to dish out or kick out, give it. Yes. And pag na-convert yan sa puntos, sinong masaya? Dalawa Kayong kayo. dalawa, Kayong di ba? And equal yan sa buong team na yung masaya. Yes. And your fans. Yes, of course. So, ayan. 65-69. Intense yung depensa na pinapakita ng Piodoran, pero mas intense yung opensa ngayon ng Libon. Pero not that time. Nagagawa ng bola. At eto na naman si number 5 for that uncontested layup. Suddenly, nag-iba yung tempo ng ating laro. That's what Piodoran needs. Intense defense talaga. Pero sa sobrang intense ng defense, merong foul. Yun lang ang risk doon. Because right now, partner, ang Team Piodoran, ang kanilang ginagawa ngayon is they are denying those passing lanes na ginagawa ng Libon. Libon is very, very good in moving the ball, pero ngayon ang ginagawa ng Team Piodoran is they are denying all the passing lane. So that is why they are causing turnover dito sa Team Libon, and sila naman ay nakaka-score out of those turnovers. Yeah. Making it difficult for the offense of Libon. Pero yun, wala sanang gwardiya. Si number 18, kaya lang hindi na ipasa. Ito na naman ang mga taga-Piodoran. Pero mukhang sinakir yung bola doon. Ito na ang mga naka-violet. Mayroong pang foul doon. Ganda nung alley-oop. Right now, alam ko yung mga nag-aabang sa ating main game, which is si Ligao versus Pulangi. Sulit yung pagpunta nila ditong maaga kasi napakaganda ng laban ng ating first game. Yun lang ang effort na dapat mong gawin. Mauna ka sa venue. Pumunta ka ng mas maaga. Wala kang babayaran eh. Oo, kung pwede pa lang, magdala kayo ng rice cooker eh. Dito na kayo magsaing. Pati yung frying pan, dali nyo na dito tayo magprito.
Ayan, balik tayo sa ating ball game number 5. Merong whistle. Meron pong foul na itatawag para sa mga taga-Piduran, kaya mapupunta ang bola ngayon sa kanilang kalaban. Consistent pa rin yung depensang ipinapakita ngayon ng Piduran. Nakukulangan ako ng depensa kay Kao. Dapat ako, coach, as a player, ang principle ko, and at the same, nagko-coach din naman ako paminsan-minsan, ang principle ko is kunin nyo ko agad yung point guard. Pagka ang point guard di nakakapag-execute, wala. Mawawala ng magandang opensa ang team na kung saan siya yung inaasahan na mag-set ng plays. Pero kung heavily guarded talaga yung point guard, mahihirapan. Ngayon nakikita natin na ibaba na sana ng team Piuduran ang kalamangan with only 2-point lead. Pero ngayon bumabalik na naman sa 7. Nakita natin kanina sina Commissioner Lloyd Rivero kasama sina Congressman Jill. Buong pwersa po ng mga organizers ng Ako Bicol Cup laging nandito sa mga games. Sina Sir RJ, Ma'am Rush, nandyan din. Siyempre, mga taga Ako Bicol, nandito. Tingnan mong tao na yan, oh. Oo. Reynancia. Wala. Medyo maalat si Reynancia from the perimeter. Siguro kailangan niyang mas lumapit sa ring. Another drop-off play ang ginawa na naman ng Team Libon. Ang ganda. They are attacking strong and at yung last split second na yon, i-dish out mo dun sa ilalim. So, a very good play on the part of Team Libon. Kasi ang tendency ng depensa is ko-concentrate sa'yo yung defense. Pero yung pala, i-dish out mo lang. So, napakagandang strategy na ginagawa nitong mga taga-Libon para ma-counter itong intense defense ng Piduran. Paes, another center, Paes, kakapasok lang ngayon. That's a foul. Ibinaba ni that is Castle. And I guess that's the second foul of Castle right now. Ibinaba niya yung kanyang katawan But kung nag-remain lang siya na nakatayo doon, pumose lang siya doon. And ang ganda na sana yung position niya Ang problema lang, Castle lean forward. Nag-lean siya sa forward. So that is why he was called for a foul. For a foul. Outbalance na sana yung number 23. Pero right now, as you can see, he will be throwing his first shot, second shot rather, and that's good. Ito na naman si Daguro for 3, wala. And that ends our third quarter. Bakbakan between Libon with a score of 76, Piduran naman with a score of 68. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022 live na live dito po sa Ligao Gymnasium. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal.
Yes, nagbabalik po tayo dito sa bakbakan ng Libon at Piedoran. We are now stepping into the fourth quarter of this ball game habang nakikita natin na kumakaway-kaway yung ating mga spectators dito po sa loob ng Ligaw Gymnasium. Buong pamilya nandito. Si ate, si kuya. Ayan, yung mga tumakas sa kanilang bahay, huli kayo. Make sure na nakalak yung mga bahay nyo. Dapat nagpaalam kayo sa mga magulang ninyo. Baka naman pag uwi nyo, wala na kayong bahay. Hindi naman, joke lang. Okay, number 10, Daguro. Going that first blood sa ating fourth quarter. Now, Daguro with 16 points right now. Pero yung ating match-up na si Spanyo and si Cabrillo ay talagang dikit with Spanyo 25 points and Carbillos with 23 points. So hindi nagkakalayo yung kanilang mga output when it comes sa points. Pero itong si late na nang ipinasok sa first quarter itong si Espanyo. Kontra kay Cabrillos na talagang naunang ipinasok ng kanyang coach. Espanyo with a 3-point there. So, meron din pala na outside shooting si Espanyo from the range. Sabi niya kahit late ako, eto naman, kakana ako dito sa tres. Ibibigay ba yun o binigay ng referee yung continuation doon? For Aguirre. For Aguirre, that is a foul call there and bibigay nila ang 2 points, may kasama pang foul. Ayan, meron. So, parang hindi agree dito yung crowd natin dun sa last call. Hindi agree yung coach ng Piedoran. Oo. So right now, as we can see, Team Piedoran doing their huddle sa gitna ng court while Aguirre is getting ready for his bonus shot. Mula doon sa napakagandang penetration na kanyang ginawa. Creating that 2-pointer. And now, a 3-point opportunity para sa kanya. Pero sabla yung kanyang free throw. Rebound ng Piedoran. Pinagsabay na ngayon. The twin tower combination by the Team Libon with Paes and Carbillo there. Manipis lang yun. Kita mo na yung haba ng dalawang mama doon. Nandun si Cabrillos to save the day. Number 29. Nawala yung bola sa kamay niya pero merong whistle. Na foul itong si number 15. Inbound play. So Reynancia with his fourth personal foul. Kaya papalitan muna siya ni Casil. Inbound play now. Vinos. Naka-receive ng bola. Siya ngayon ang dumidiskarte. At itinira sa tres. Naku, muntik na. Pero nandun din at the same time ang defense ng Libon. At na-rebound yun ni Cabrillos. Number 10 now, Daguro. Ang ganda ng pasa. Ang ganda na naman ng hanap doon sa ilalim ni Daguro papunta kay Aguirre. Nakita mo, hindi lang yun dahil sa pasa, dahil din sa galaw ni Aguirre. Yes, you have to give credit to those guys moving away from the ball. Pero iba ang pinapakita nitong si Daguro. Another beautiful pass. Hinawakan na doon. Kita mo? Napakaganda ng court vision ni itong si Daguro. Ni Daguro. So definitely a floor general. Yes. I might say. Talagang he is looking for all the openings sa court. So talagang asahan natin na may mga kung kahit naman mahanap niya yung mga teammates niya, kung yung teammates niya hindi gagalaw ng maayos, they are not positioning yung mga sarili nila, mahirapan din si Daguro. So, we have to give credit to this team Libon na yung talagang chemistry nila ay nandoon. Oo, pero I think Daguro, kahit hindi gumalaw yung mga kalaban, makakapag-create siya ng mga puntos. Pero hindi ganon
sa nakikita natin, hindi ganun ang attitude ni Daguro when it comes to basketball. He needs to pass. He needs to convert shots. Makibalita muna tayo sa ating courtside reporter, ang napakagandang si Carmela. Carmela, take it away. Yun na nga, Coach Alex at Coach Kyle, according to Assistant Coach Justin Tobilio, ay talaga namang tiwala lamang sa kung ano man ang naging game plan nila simula sa una. At nagiging mainit ang labanan dito sa Ligao Gymnasium dahil masyadong dikit ang labanan. At in terms of primary plans, ay mas sinihigpitan din nila ang kanilang depensa laban sa Team Piodoran. Balik sa'yo, Coach Kyle and Coach Alex. Maraming thank you, beautiful Carmela, sa mga pinipid mo sa aming mga information na talaga namang nakakadagdag sa aming gana sa pag-broadcast. Yes, and right now, partner, Team Libon enjoying a big 16-point lead ngayon. So, medyo mahihirapan dito ang Team Piodoran kung hindi pa sila mag-step up sa kanilang laro. Kaya dapat ibalik nila yung kanilang energy doon sa third quarter. Nagpakita sila ng intensity sa defense, pero all of a sudden mukhang kinapos. Kaya ngayon, ballooning na naman o lumulobo na naman ang kalamangan itong mga taga-Libon. Again, consistency, Coach Kyle, is the name of the game. Kailangan maging consistent ka sa kung anumang magandang ipinapakita mo or ginagawa mo. Like kanina sa early goings ng third quarter na talagang intense yung defense nila at yon, nakapagbigay yon ng konting magandang or positibong resulta para sa kupunan ng Piodoran. But right now, they are trailing by 16 points. Venus now. Layong tira nun. And kapos yun. So, another good defense on the part of Libon. Wag naman sanang as early as now ma-desperate na sila. Kasi sa tingin ko kaya pa namang humabol. Kailangan lang nilang i-step up ang kanilang depensa ngayon. Ibalik nila yung kaninang energy nila sa third. Ang ganda-ganda na kapag convert sila sa points of turnover. So, kailangan lang nila maibalik yung katulad dyan. Nakalibre na naman doon underneath. Ang gandang love mula kay Daguro to Cabrillos. Isang, I think that was the best play na nakita ko ngayong gabi. So far, ngayong game natin. Ang ganda nung love pass doon ni Daguro. Hoy, hindi na tumatalon. He is like a flagpole there. Raising the flag of the Philippines. Parang nakikita ko si Ingram. Oo. Kay Carbillos and yon, pabitin. Nakapuntos pa siya doon sa play na yon. Ayan na si Espanyo. Kailangan nang mag-step up, Espanyo. But then again, nakikita natin ang body language ngayon ng Team Piodoran. Another beautiful dish. Another good pass from Daguro. Mapapawaw ka talaga, Coach Kyle. Dito lang yan sa Ako Bicol Cup 2022. Live na live po tayo dito sa Ligao Gymnasium. Kasama si Kapa Morgan and Coach Kyle Maria. Sinubukan sana ng Piodoran na makapuntos. Pero they failed. Pero merong foul. Now, Daguro, nakita natin si Daguro asking for a man-to-man defense. So, I think that's a good call on the part of Daguro to call for a man-to-man defense. Kasi kaya nilang i-match up si Espanyo ngayon with Carbillo. Pero in that occasion, nakapuntos si Espanyo. And siniguro doon talaga doon ni Espanyo na maisishoot niya yung bola. Pero ayan naman, ang mga taga-Libon. That was intercepted though. At ayan, namintis yun. Ayan na naman ang Libon for that easy 2 courtesy of Aguirre. Number 8. And that floater, Sablay.
Naapakan nitong si Cabrillos ang paa ni Espanyo that caused him to fall down at tinawagan ng foul itong si Espanyo. Ano sa tingin mo, coach? Nagre-react ngayon ang mga taga-Piuduran. Hindi naman dapat foul yun, ref. Bakit tinawagan mo? And they're asking for a replay. Oo, maghahanap ka talaga ng replay. Pero under FIBA rules, hindi mo naman pwedeng i-review yon. At saka wala na. Naitawag na ng referee. Hindi mo na mababawi yan. Sige. Intense na po ang mga pangyayari dito ngayon sa loob ng Ligao Gym with under 6 minutes sa ating pong ball game. 73 Piuduran, 95 Libon. Ako Bicol Cup, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nakatabang na, kasurog pa. Yes. Ang ganda. Mas gumaganda ang laro ngayon ng Libon Pero hindi lang na-convert. Pero when it comes to good plays, talagang impinapakita ngayon ng Libon yan. And that's also a good play mula sa Piuduran from Cao to Espanyo. Yun. Yung kanina ko pa sinasabi, Castle, he really loves attacking the shaded lane using his body. Nakita natin naman doon, nakapunto siya ng 2 at meron pa siyang tsansa para dagdagan ang kalamangan into this is a very big lead right now. At 22, pwede niya pang gawin itong 23. And that's because alam niya kung kailan siya aatake. Kita na natin yung body language kanina ngayon ng Team Piuduran na pakonti-konti. They are losing hope. And that's not what they need right now. In fact, mas kailangan nila ng doble-dobleng hope at this point in time. Espanyo, merong hope at merong 2-pointer yan na idadagdag sa 75 points to 77. Pero ito na naman si Daguro, ang main man ng Libon. Nahuli yung nagkabuhol doon yung 2. Basa na yon at causing into a commotion between Daguro and yung number 26 ng Piuduran na ilalabas ngayon ng coach. Inilabas na din ang number 22. At si Sudsod ngayon may dala ng bola to Cao. Cao! Squeezing in, papasok Panira na yun para kay Cao eh. Oo. Pero yan, mas maganda yung tira. Nahanap niya doon si Espanyo sa ilalim. All alone for that shot. Libo now. Aguirre losing the ball because of that defense. Wala kay Sudsod. Good strip there. Tumama pa dun sa legs ni Sudsod. Tumabalik ang bola para sa Libon. Opo, pwede po yung nakatsinelas dito. Hindi naman to sayawan. Hindi ka naman na magbabayad ng sound system dito eh. Oh, hi. At saka libre po, libre. You watch out for our second and last game for tonight between Ligao and Pulangi. And be part of this amazing crowd na nakikita natin ngayon sa ating screen. Siyempre yung bench yun ng Team Piuduran. Oo. And once again, we would like to give thanks sa warm welcome ng mga taga-Ligao dito sa atin. In behalf of Commissioner Lloyd Rivero, maraming salamat po. People of Ligao and the people of the 3rd District of Albay.
sa pag-accommodate nyo po sa Ako Bicol Cup 2022. Again, libre na naman doon sa ilalim si Aguirre. Kao, babawi. Yan ang dapat. Maaasahan mo din itong si Kao sa 3-point eh. Pero hindi niya to ginamit sa early goings ng game natin. It is a good scouting report sa Libon. Another find there in the inside. Naputol yung sinasabi ko, ang ganda ng pasa ni Daguro doon. Talagang pagdating dito kay Daguro, you cannot blink an eye. Kasi ang dami-daming ginagawa niya for a split second. Mabibigla ka na lang na ipasa niya na. Oo, hindi mo alam kung ititira niya o ipapasa. Pero gaya na kanina yung sinasabi ko, Kao has really, the Team Libon right now is defending Kao pretty well. So, a good scouting report on the part of Team Libon right now. So, hindi ngayon masyadong nakakatira si Kao. And that's because na merong taong nasa harap niya. Oo, palagi. So, talagang yung good defense in every game is really paying off. And lalong-lalo na in this case right now sa laban ng Libon at ng Piduran. Another. Nakikita mo yung kanilang laro sa ilalim, yung kanilang mga backdoor cuts. Yes. Yun ang hindi nababasa ng Team Piduran eh, because the defense or the interior defense of Team Piduran right now ay nakafocus doon sa nagdadala ng bola. Kay Daguro Yes. most of the time. You have to keep an eye of your defender from the corner. Kasi siguro sa part naman ng Piduran, you cannot leave Daguro ng open. unguarded. Oo. Pero meron ka ng help eh. Meron kang first line of defense. So basically, yung susunod yung second line of defense mo, you have to take care of those cuts or of those backdoor screens. So doon sila nagkakamali. Yes. Yun ang nakikita ko ngayon na that's why another backdoor cut doon kay Reinancia, hindi lang yung nakita ni Daguro. Nahuli lang si Daguro doon. But I think his intention was to pass the ball. Kaya lang he was guarded heavily during that time. Right now, Team Libon is playing a little bit of perfection in terms of their defense and offense. Yes. Actually, kanina pa yan. They've been very consistent. Para dun lang naka-turnover doon. Oh. Pero coach, kung makikita mo yung Team Libon right now, their game is a thing of beauty. Yes, overall, talagang tama ka coach. Their game is a thing of beauty. And that's another beautiful pass to Reinancia. Espanyo. And I guess right now, Team Libon inching closer to their second straight victory. And just in case, this is going to be the second loss. Another good pass underneath of Piduran. With under a minute to go, 57 seconds na lang po ang natitira sa ating laban between Libon and Piduran. Venus, idadakdak ang bola? Hindi, ini-lay up na lang. Walang napasahan doon itong si Daguro. Si Daguro nga ba? 100% yung nilabas ni Daguro ngayon. Oo. At walang Eugene sa panig ng Team Piduran to stop Daguro. Mr. 100%. 100% din ba ang tira ni Kao? Hindi. Sablay. And right now, partner, sa ating Ako Bicol Online TV, hindi na bumababa sa 5,000k viewers ang nanonood sa atin. So, shout out na lang sa inyong lahat dyan. Opo, pasensya na. Hindi namin kayo kayang isa-isahin. 5,000k live viewers is a milestone din para sa Ako Bicol Online TV at sa lahat ng mga pages na kung saan tayo po ay napapanood live. Sa Representative Saldico page at sa Ako Bicol page. Team Libon right now burning the Team Piduran
So definitely another good outing on the part of Team Piuduran. Yun nga lang, ang ganda ng depensa pinakita ng Libon. Nahihirapan sila from the inside and from the outside na rin. From both ends of the floor, talagang nagpakita na nasa advantage ang Team Libon. Good analysis, Coach Kyle. And ngayon nagpapakita. Ayan, ito, dagdag to, sigurado. Yun! Mintis lang doon. Mintis lang, pagod na. Si Cabrillos. Again, I'll give credit din sa Team Piuduran. We know for a fact that they did their best, pero dito na lang kailangan ulit nila mag-adjust for another game na susunod sa kanila para at least makakuha na sila ng kanilang unang panalo. Definitely, Coach. And I'm sure na talagang exert ng extra effort itong mga taga Piuduran para sa kanilang next game. Yan po ang ating final score. Libon winning with 106 and 93 naman para sa Piuduran. At meron tayong best player. Kasama ngayon ng ating magandang reporter. Ready na ba? Hindi pa? Anyway, sige, antayin natin ang report. Magmumula kay Carmela Hernandez. In just a short while, ito po ang Ako Bicol Cup 2022 kasama si Morgan and si Coach Kyle Marilla with Carmela sa ating courtside. At yun na nga mga kasurog, kasama na nga natin, walang iba kundi si Nilmar Cabrillos, ang super player of the game. At Neil, what is your motivation behind this excellent performance? Umaasa sa akin kasi sina coach na maibibigay yung best ko ngayong game na to. Sa tingin mo, ano ba ang tamang mindset ng isang player na katulad mo in every winning game? Para sa akin, disiplina lang sa sarili para magawa mo yung kaya idol. Ayun lang. Pagkakataon mo na may gusto ka bang batiin? Binabati ko yung girlfriend ko San Pablo, saka yung mga magulang ko sa dalawang kong anak. So thank you, Neil. Once again, congratulations. Thank you, and back to you, Coach Kyle and Coach Alex. Yes, maraming salamat, Carmela, and our super player of the game na si Cabrillos. At sabi niya, mindset daw ang kailangan. Yes, definitely. Kailangan mo talaga, kung pagpapasok ka pa lang sa court, pasok ka pa lang sa court, kailangan nandun na yung swagger, nandun na yung mindset mo na you have to win this game. You have to do all your stuff, you have to do all your effort para makuha mo itong victory na ito. Tama ka dyan, Coach Kyle. And sino kaya ang susunod na magiging victorious sa ating pangalawang match-up dito sa Ako Bicol Cup 2022 between Ligao and Pulangi? And yun ang inaabangan ng ating mga tao ngayon. Nakikita naman natin, the crowd is piling up pa rin. Nakikita natin sa labas, marami pa daw nag-aabang. Pero ngayon, magpapahinga siguro muna tayo for that main game. Alright, so magbabalik po ang Ako Bicol Cup dito po sa Ligao Gymnasium kasama si Morgan and si Coach Kyle Marilla. Diyan naman po kayo. Mga problemang ligat sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life,
issue sa trabaho, asin iba pang issue legal, nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang Ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oran ako sa imo. Aram mo may akong anak ginagrelasyon ka. Aram mo ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sa ko. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa Baskara, wala petisyon di. Nang pangitan na sa amon, mga sabiho to na sana. Kung di sana nagadag sa akin, kunay man ako sa iyo magad sa pinto.